Good morning! Good morning, guys! Happy Wednesday! I'm getting ready. So, bukas, alis kami. Biyahe na naman kami, guys. Pupunta tayong Melbourne. Pero pupunta muna kami kina Manay. And then after that, pupunta tayong Melbourne. So, I will get my nails done today because look at that. Sobrang bilis sumaba ng nails ko. So, yeah. I think iiba ko na naman yung shape. Kasi, for ilang ano na ba tayo? For the past 3 months ata, yung shape lang is parang square lang. So, ngayon siguro ipapaano ko na naman siya, coffin na shape. And maybe ikakat nila ng konti. We'll see. Hindi ko pa alam kung anong kulay. But, let's put some sunscreen on. Ito yung ginamit ko last time na gustong-gusto ko. Meron siyang SPF 50+, PA, 4 na pluses. It's from this brand here. I will leave the link of this in the description box. It's a cushion, guys, na merong like SPF 50. This is the shade C23. So, parang dalawa lang ata yung shade nila. And then, dalawa din yung klase. Merong for dry skin, which is this one here, yung green. And then, meron ding for like sensitive, troubled skin, I believe. Which is the, like, yan, yung lavender na kulay. I like using the green one kasi ano, meron siyang nice na glow sa mukha. And I like na sobrang dali lang niya i-apply. Hindi siya like sobrang match sa skin tone ko, pero because like it's winter and I'm wearing mostly like, you know, mga close neck, walang masyadong pakita ng, you know, mga shoulder. So, okay lang. At least for me, okay lang siya. Para magamit ko siya. Kasi I don't think I will be able to use this during summer. Kasi kapag summer, nagtatan yung skin ko. Kahit na hindi ako nagbibilad sa araw, nagtatan ako. And then, kapag ito ginamit ko, hindi siya magandang tingnan kasi hindi talaga siya match. Sobrang dali lang i-apply. Maglalagay lang din ako ng ito sa eyebrows natin. This is my favorite. Perfect Brows Long-Lasting Liquid Pen. Shade ko pala is taupe yung shade ko. Lalagay ko lang siya dito lang talaga kapag natamaan ng araw. Kahit may buhok naman, parang kalbo tingnan. So, ganyan lang naman. Konti lang. Andyan ko lang talaga siya ilalagay. Maganda itong ganitong klase ng ano, guys. Pangkilay. Yung ano, sulat-sulat. Kasi nakakasulat ka talaga ng mga like hair-like strokes. Yan. Yun lang. Very easy. Not even a minute. Tapos na tayo sa kilay natin. Konting blush lang talaga para lang magkakulay yung blush ko. Ito yung from Tony Moly. Lagay natin siya sa ating ring finger. Blend sa ring finger. And then apply lang siya dito. Ito lang, 1 layer lang ako. Usually kasi nagto 2 layers ako nito eh. Kung gusto ko ng medyo putok na blush. Pero right now, yan lang. And itong ano na to, cushion na to, okay na okay siya patungan ng blush. Hindi siya nagsispread or hindi siya nagiging tacky. And kahit hindi ko siya iset, okay na siya. So, yan lang yung blush. Sobrang madalian lang talaga ng mga makeup ko these days. Kasi lagi ako nagmamadali. And then now, sa lips. I will try a different shade now. So, this is from Self Beauty na lip tint. Meron pa akong dalawang shade na hindi na-try. So, itatry natin sila. I'll try this one. This is the shade 04 Marsala. Ganyan siya, guys. Very light niya lang. Maglagay lang ako ng darker lip tint. Yung inner corner ng lips natin. So, hanap tayo. Okay, gamitin natin tong Super Face. Hindi to lip tint. It is a liquid lip. Lagay lang natin sa gitna. Ang bango nito, do. Uy. Ang bango nito. This is the shade. Oh my gosh, ang liit naman ito. Uy. Ito yung Super Face na... Hala guys, ang liit talaga niya. Nakakatanda itong ganito. Yung ganun ka.
Hala, uy, kahit na may contacts ako, hindi ko siya makita. As in, grabe na parang ang liit tapos napaka-light. Alright, I'm ready. Let's go. Hindi pa pala ako kumain. Hindi pa kasi ako gutom. Wala pang 12 kasi guys. 11:33 pa lang ng umaga. Kasi ayoko namang sobrang late ako pumunta doon. I want to get my nails done as early as possible. So, ganyan yung itsura ng cushion under natural lighting. Di ba okay na okay? In fairness. Lalo na sa mga lighter yung skin tone. Ang ganda nito. Ang swerte nyo. Ang daming maganda sa inyo. Ang hirap maghanap ng like sobrang match na shade sa mga tan skin tone. Okay, wait. Anong dadalhin kong bag? Ito na lang. Pera, keys. Tama ba tong decision ko doon na hindi pa ako kumakain? Hindi pa kasi ako gutom. Okay lang yan. Tara guys. Alis na tayo guys. Alam nyo ba na ang lamig-lamig ngayon? Pero kasi, diretso lang ako sa nail place. Hindi na ako nagkapal-kapal ng mga coat or... Kasi kapag pagpasok ko dun, mainit naman kasi may heater sila. Pero parang magsisisi ako kasi ang lamig-lamig talaga. It's like 10 degrees, 9 degrees right now. It's cold! So, kailangan ko kunin din yung aking package. Mamaya na pagbalik. Anong oras na? 11:39. Wala naman silang lunch break, so okay lang. Ang daming nag-aano sa akin na i-film ko yun. Ang hirap i-film guys nung nails ko kasi pagkapasok ko doon, diretso agad yung kamay ko. Kapag may pwesto na ako, diretso agad yung kamay ko dun sa yung may acetone, yung may solution na para pagtanggal ng nail polish. So, diretso yung dalawa. Hindi na free yung kamay ko. Tapos, nahihiya din ako mag-vlog. Kasi kapag nag-vlog ako na may mga ganyan, like sa buhok, yung nagpabuhok ako, magtatanong talaga ako sa kanila kung okay lang ba sa kanila na mag-vlog ako. Feeling ko pwede naman. And, ang na-nice naman nila dun, I've been going there for like, ay nako, ilang taon na. Kasi first na I got my nails done was before our wedding. Tapos more than 2 years na kaming kasal ni Dan. And since then, 2017, nagpapa-ano na talaga ako. Nagpapa-SNS na talaga ako. So sa ibang bansa, yung tawag is powder nails. Yung iba, dip nails. Kasi dinidip yung kamay mo sa powder. Dito, for some reason, yung tawag nila SNS. SNS, yan yung brand ng powder na ginagamit. Yung ididip mo yung nails mo. Kaya nung nagpunta kami ng US, hanap kami sa mga salon doon na may nakalagay SNS. Kasi dito, like lahat talaga ng mga salon, hindi dip yung ginagamit, hindi powder yung ginagamit na term. SNS talaga. So kapag pumunta ka sa mga like nail salon, kung walang SNS, wala silang yung dip-dip. So nung nasa US ako, hinahanap ko yung SNS, wala. Kasi iba pala pangalan doon. Tapos may mga nag-compliment sa akin kapag pumunta kami sa shop, may mga nag-compliment sa akin, oh, your nails looks really good. Sabi ko, SNS yan. Wala silang ka-idea. Tapos parang hindi ako makapaniwala. Sabi ko, parang dun nga galing to, diba? Parang US nga nauuna sa lahat, diba? Pero, yeah, ibang tawag siya sa ibang bansa. I'm not sure kung meron na to sa Philippines. Pero take note guys, hindi lahat ng tao, okay sa SNS or yung powder nails. Kasi sabay kami nagpa-nails ng mama ni Dan nung before nga nung wedding namin. And hindi na siya bumalik ever since. Hindi na talaga siya bumalik kasi yung nails niya very weak. And yung powder kasi, parang nagiging another layer siya. Hindi siya fake nail kasi yung kinakapitan ng powder is yung real nail. Hindi siya fake nail. Pero kapag nag-dry na siya sa kuko mo, medyo makapal siya. So kung mahina yung foundation, kung mahina yung kuko mo, hindi talaga maganda yung resulta. Like yung sa mama ni Dan, sobrang nagbe-break yung nails niya within a week. So hindi siya para sa lahat. Hindi talaga siya para sa lahat. Ako, I've been doing it for like more than 2 years now and my nails are still really strong. Pwede ka din naman magpa-SNS or magpa-powder nails kahit na hindi strong yung nails mo. Magpapa-fake nail ka. So, lalagyan nila ng fake nail tapos ipapatong sa fake nail yung powder.
Pero kapag real nails, tapos hindi strong yung nails mo, feeling ko hindi siya mag-work. Kasi marami na akong nakilala na nagpa-SNS dahil sa akin. Kasi nire-recommend ko talaga siya lagi. Like people from work before, and hindi nila gusto kapag pinatong sa real nails nila. So they have to deal with fake nails kung hindi strong yung real nails mo. Kasi nabi-break talaga siya. Just imagine, ano kasi siya, makapal kasi siya na powder, tumitigas siya, and nandun siya sa weak na foundation. So, hindi siya maganda. Alam mo yun? I have never tried fake nails kasi ang dami nagsasabi sa akin na sinungaling ka, fake yung nails mo. Hindi po siya fake. Totoong nails po yung pinapatungan ng powder. And bakit ko naman yan ipagsisinungaling sa inyo? Maliit na bagay, Diyos ko. Pero yeah, hindi siya para sa lahat. Kasi may iba naman na ayaw din talaga mag-deal sa fake nails. Kasi ano na yun, another layer na yung fake nail. Tapos may layer pa ng powder. Parang ang dami ng layer, makapal na. Alam mo yun? So hindi din talaga siya para sa lahat. Ang dami ko na namang chika. Malapit na tayo, guys. In the beginning, there was time. No room for darkness to take place. Calling for the light. In the mystery of life. Jackpot parking. Dito tayo sa harap. Hindi ko kailangan mag-park doon sa basement kasi we found a park here. It's easier, closer. Perfect. Lalamigin yung ano ko dito. Kalamnan ko dito paglabas ko ng car. And we're done. I went for olive. Olive siya, guys. Papakita ko sa inyo mamaya ng maayos kasi meron siyang glitter-glitter. Yes! Nakaka-mature yung kulay na to. Ready na ako sa mga mature rolls. May nakita akong subscriber kanina. Thank you so much for saying hi. Hello! Salamat! Okay, let's go home because I need to eat. Ano kayang kakainin ko? Sana meron tayong something easy to cook because I don't have time to cook. I need to eat. Hindi din ako nagpalagay ng ibang kulay sa ring finger. Friday. Guys, bahay na pala ako kanina pa. Pakita ko lang sa inyo yung nails ko. Tingnan nyo. Kung yan, more of yellow, hindi green, yan yung perfect na ano. Yung matagal ko na hinahanap na kulay para sa nails ko sana. Mustard. Ganyan siya, oh. Meron siyang mga pag-glitter. Hindi ko lang alam kung nakikita nyo. Pero yeah, yung gumawa nito yung paborito ko actually. Kasi kapag siya yung gumawa, hindi siya sobrang kapal. Ang galing niya. Tapos pinashape ko din siya, coffin shape. Kapag pinashape mo siya ng ganito, additional $5. Para siyang lumot. Para siyang lumot. No? Ako na talagang lumot. Pagdating ko ng bahay kanina, nag-edit ako ng isang video. So, tapos na yun. Ayusin ko lang lahat ng thumbnails para sa videos bukas hanggang sa weekend. So, tinapos ko siya, guys. Itong week na to sobrang hectic kasi aalis kami bukas. So, kailangan ko tapusin lahat ng videos hanggang sa weekend para wala na akong isipin ba kasi nga may bakasyon tayo. So, tatapusin ko lang yung thumbnail and after nyan, mag-start ako magluto. Magluluto ako ng agoy. Okay, wait. So, i-check ko lang kung meron ako lahat ng ingredients. Ginataang prawns yung lulutuin ko. So, meron akong kalabasa dito. Meron din akong sitaw. Gata. Yes, meron tayong gata. Inano ko na, pinato ko na yung prawns. Ito yung nabili natin sa Martins Road na Asian shop. Guys, we will cook dinner. So, yung gagawin ko is ginataang shrimp with kalabasa and sitaw. Nandito yung sitaw sa ilalim. Anyway, inano ko,
hiniwalay ko yung katawan at saka yung ulo ng shrimp. Bali, uunahin ko yung ulo para like magtagal talaga siya doon kasi ang lasa talaga nito. Hindi na kasi, wala na kasi atang leftover to eh. Parang kakainin namin to lahat today. So, yung, actually, I think magle-leftover tayo. Yung onion, pumasok sa mata ko. Anyway, yes, yun yung gagawin natin. Hindi ko pa alam kung paano siya gagawin. Nanood ako kay Panlasang Pinoy. Kaya lang merong bagoong yung sa kanya. Hindi ko lalagyan ng bagoong yung akin. Or I'm not sure. Do you want it with shrimp paste? No? No, yeah. So, hindi ko siya lalagyan ng bagoong. Ibahin ko na lang. Pero, kind of like the same idea. Alam niyo yun? Madali lang naman siguro to. Sana lang makuha ko yung lasa na gusto ni Dan. Alright. So, dito, ilagay natin ang garlic. At saka onion. And then, lagyan na natin. Wait, igisa ko ba to? Hindi na. Diretso ko na to, guys. Experiment pa more. Diretso na. Ang mga ulo muna ha. Unahin ko mamaya na yung yung katawan. Kasi ayoko ma-overcook. Yung ulo, hayaan ko lang siya dyan para makuha natin yung flavor nitong mga sa loob nitong ulo. Alams na. Ulo is the best. Okay. Lalagyan ko to na gata. Ko alam ko ng gata, ha? Ayan guys, kaka-on ko lang talaga ng apoy ko. Nandito na yung ulo, at saka yung bawang at saka sibuyas. Lagay natin yung gata. Coconut milk to. Dahil siguro sa lamig. Yan na siya. Is it normally that hot? Nah. Maybe because it's really cold. There you go. Alright. Hayaan ko lang muna yan siya dyan hanggang sa kumulo yung gata. Tapos ilalagay natin yung mga gulay. Nakikita niyo itong mga to? Galingin sa ulo ng shrimp. So yan. Sobrang lasa niyan. As in. Kumukulo na siya guys. Lagyan ko lang siya ng pampalasa. Ano na siya? Nag-iba na yung kulay. Naging orange na dahil sa ulo. Dahil sa mga laman-laman ng ulo na yan. Lagay lang ako ng vegeta. Hindi pa to final na seasoning natin. Mamaya-maya, dagdagan natin kung kulang. Pepper. Tsaka asin. Kailangan kong tutukan to kasi, hindi ko pa gamay yung labas nitong, na to, grinder na to. Lalagay ko na yung guys, kalabasa at saka sitaw din. Gusto ko kasi malambot din yung sitaw, so isabay ko na lang silang dalawa. Yan, konti lang naman yung sitaw ko. Meron pa akong natitirang coconut cream dito, just in case kukulangin. Hindi siya milk, cream siya. Pero parang okay na naman ata siguro. Tingnan natin. Papalambot ko lang tong ating gulay. And then, isusunod na natin yung katawan ng hipon. Ayan na sila. Takpan lang natin yan. Hintayin natin na medyo lumambot na yung mga gulay natin. Ayan guys, kulong-kulo na siya. Lagay na natin yung mga bontot. Sandali lang to. And na din, malambot na din yung ating mga gulay. Kaya, mabilisan lang. Oh my gosh, I'm hungry. Ala, wala pa tayong, parang kulang yung rice natin, guys. Ang dami nito. Ayan. Luto lang ako ng rice. Ayan, guys, luto na. Medyo nag-blend na yung ating kalabasa sa ating sabaw. Okay lang. Yan yung gusto ko. Char. Gusto ko daw, nagpalusot na naman ako. May mga chunks pa naman ng konti-konti. And, nakapatay na yung apoy. Hinayaan ko lang siya dyan kasi hinihintay ko na maluto yung rice. Hindi na ako nagdagdag ng ng coconut milk. And, naglagay ako ng spinach kasi meron kaming natirang spinach ay hindi nagagamitin na dan yun bukas kasi,
iba yung baon niya bukas. And ang bango-bango niya, guys. Tinikman ko din siya kanina. Actually, kanina pa ako tikim ng tikim. Sarap. And parang naging thick na yung sabaw dahil nag-incorporate na nga yung ating mga kalabasa doon. Sarap. Sarap, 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 sarap. Maluto ka na, guys. Gutom na ako. Try ni Dan, guys. You'll see. Meron din siyang sito dyan, oh. Try mo. Is it soupy? Not really. And you have early stage bowel cancer. You just don't know. Bowel cancer affects all lives in breast, prostate. That's alright. That's good, babe. So everybody aged 50 to 74 gets a free test kit every 2 years. Put it in here. Good. Where's the pumpkin? Yeah, beans. Beans are there. Oh. I think you gotta sit down, my love, so you can properly eat it. There's more as well there. Is it? Yeah. Alright. Is that all the rice you're having? Yeah. Did you put spinach in this? Yes. Spinach? Okay. Mainit, oy! Hot! Are you gonna eat tomorrow before we leave? I'll try. Okay. Are we eating before we leave? Oh, I was gonna just stop at a bakery somewhere along the way. In We the can do that countryside. as well. So, you're gonna have a biscuit or something, or Yeah. have your croissant. Yeah. Have something. Sarap tong ulo. You sure you don't want to try the head? Just do this, look at me. Nope. Weird. That is so good. Yum, babe. You just have to suck it. That's really good. Yummy. I'll just eat the head. Really? You can have all the Okay. body I malab. won't complain. Yum. Hopefully I'm not too busy with calls tomorrow. Say that again, sorry. Hopefully I'm not too busy with calls tomorrow. That's alright, I can just drive. Wow. I don't think I'll be good. No, I'll be able to answer. I don't think I'm going to be busy at all. Because like, or, you know, I can start driving on the way there. So you can take care of your emails and your calls and all that. And then you can take over when it's like already, you know, end of business day. Oh, we'll be there by then. We'll be there by 4:30. Here, pumpkin na lang. Tapos na ang dinner. Ito naman ang ating kalabanin. Punong-puno. Nagbugas si Dan ng plato, guys. Every night has come to this. On every star we'll make a wish. All my life I fought for this. A new beginning. Ito na naman si Dan. Ilagay niya na naman sa floor. Iniinis niya ako lagi. Kasi alam niya na ayaw ko nilalagay yung mga clothes sa floor. Pero lagi niyang ginagawa para inisin ako. Anyway, yan yung mga gusto niyang ipack natin. So, I'll pack it. And gagamitin ko yung Celine. Wala tong strap. Perfect tong bag na to sa mga ganitong biyahe-biyahe. Yung mga weekend lang na biyahe ba? Travel bag. There you go. Tananananang. Ayan.
Ito yung lalagyan ko ng akin. Tapos kay Dan, ito. Ito yung lagi namin ginagamit. Okay. Kasya kaya? Kasya naman siguro. Wala namang akong ano eh. Hindi naman kami magdadala ng towel eh. Kasya naman siya. Prepare ko lang yung akin kasi si Dan nakaprepare na siya ng dadalhin niya. Ako hindi pa. Ito na naman. Ano na naman ang susuotin ko? Wait. So, Friday, Saturday, Sunday kami doon. 3 araw. 3 araw. 3 araw lang to pero ang dami nating dadalhin kasi malamig. In the beginning, there was time. No room for darkness to take place. Calling. Guys, tapos na kami mag-pack. Kulang na lang is makeup at saka skincare, yung mga toiletries. Bukas ko na yun ipapack kasi ano pa naman kami. Magtatrabaho pa kasi si Dan sa umaga. So, aalis kami siguro mga just before lunch. And magla-lunch na lang kami. Doon na lang sa road trip. Nakapag-skincare na din ako, guys. So, yun na yung vlog. Thank you so much, guys, for watching. Please like this video kung na-enjoy nyo. Please subscribe if you haven't already. I hope to see you guys bukas. Good night, guys. Be good. Bye. My love. Good night, people. Bye. Mwah.